Hello mga kabago! Welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video, gagawa ako ng honest review with this sewing machine. So a year ago, nabili ko ito sa Shopee around 200 plus. Diba? Napakaganda. Super ganda. And then, affordable pa. Hinan nyo lang. So, mga 1 year na ito sa akin. Ang napakaganda nito is pwede din siyang yan, battery. Pwede siyang battery and then pwede din siyang plug-in. Plug-in naman talaga ito. Ayan. So, kung bibili kayo, yan, nakaganito na yan siya. Yan. Pero for today, for this video, ipapakita ko sa inyo paano ito gamitin and then kung paano mag-winding ng para dito mo itong bobbin, paano ka makaka-winding dito na gamit lang ito, and then what else, i-unwrap natin ito mamaya. Okay, so please stay tuned lang. So ayun, inalis natin yung mga hilo dito and then as well as dito din. Yan, so wala na siya. So, ngayon, ipapakita ko sa inyo ano yung gagawin natin kapag ganito na siya. Okay? Okay, so, magsa-start tayo na mag-wind ng for the bobbin natin. So, yung kailangan natin, ito, yung bobbin, and then, ito, yung hilo natin, yung thread natin. So, lalagay natin yan dito, thread natin, and then, kasi lalagyan mo yan dito ngayon. Okay. And then, mag-wind tayo. Okay. So, kailangan nyo i-use ito yung kita nyo. Oops. Ayan. So, ito na yon yung naano natin, na-wind natin. Ayan. So, yung gagawin natin ngayon, is ilalagay natin dito. Okay. Ito. So, ipapasok natin ito. Ito. Diyan. And then, yung spring, then lalagay natin dito. Ayan. Okay na. Kung nakaganyan na, ayan, tapit ko sa inyo. Ayan. So, pasok natin dito. Diyan. And then, ito. Huwag talaga kalimutan. Diyan na part. Ayan. Ito, yung next. Diyan. And then, yung next naman is dito natin ipapasok. Dito.
Sa needle naman. So, i-lift lang natin. Pasok natin yan dito. Oops. Kita. Pasok na. So, ayan siya. I-lift natin. Ayan pala. Dito. Yung sa baba naman, ito yung ilalagay natin dito. Yung isang bobbin dito. Lagay natin yan dito sa ilalim. Tapos, okay, close natin. Okay. So, ngayon, kailangan natin makuha yung halo na nasa ibaba. So, ganun na natin. So, ito yung thread natin na sa ilalim. So, kailangan nyo yan makuha. So, after that, yan. Dito natin. Yan. Okay na siya. Okay na yung setup natin. So, ngayon, to try tayo. Okay? So, ngayon naman, ito-try natin siya. Okay? So, lift lang natin. Ganyan. Okay. So, in case na may kung hindi nyo alam paano mag-lock, okay, so yung gagawin nyo lang, bababa natin to, then ililift nyo lang itong dito na part. I-lift nyo lang, then pedal. Then, baba. Meaning, lock na yon, naka-lock na yon. Okay, try natin, okay? And then, in case na tapos kayo, i-lift nyo ulit, and then i-lock nyo lang. Ako sa inyo yung naka-lock na kanina. Ayan. Ayan. O, tingnan nyo. Ayan, naka-lock na siya. Ito yung result niya, di ba? Okay lang naman yung ano niya. Ayan. Actually, ito yung gamit ko na sewing machine. Gamit ito. Ayan. Nakaano ako. Ayan, nakatahi ako ng blouse. Di ba? Ayan, ganda. Okay naman yung result niya. Tingnan niyo. Ayan. Ayan. Titingnan niyo. Ayan. Diba? Okay naman. So, kapag mga ganito na portable machine, iwasan nyo lang na gamitin ito sa mga yung sa mga heavy na or makakapal na tela kasi hindi talaga ito siya pwede. So, yung pwede lang nito, yung mga very light lang, yung medyo manipis lang. Yun lang. So, I hope may natutunan kayo sa video na ito and hope to see you soon sa another video natin. Thank you so much mga kabago. Bye-bye!